Ayun. Ano tayo? Alis na. Biyahe na naman. Biyahe na. Biyahe na naman. Biyahe na naman tayo. Sa ating mga subscribers, mga followers, maraming salamat po sa inyong suporta sa aking YouTube channel. At sa mga nagpapalo sa atin sa Facebook at saka sa ating page. Ay, mga ano pala, pa-support na rin yung ating page, yung officially. Mainit pa rin, oh. Sumasagot, oh. Mainit pa rin. Ano yun, dukotin mo nga dito, ano eh? Dito. Salamat, ma'am. Oh, grabe. Grabe. Luto ba? Luto. Luto nito, mahal. Saan tayo? May pupunta pa pala tayo. Kala ko uwi na tayo. So, punta pa pala tayo ng Quezon City. Oh, grabe init. Ang init. Malit ka na, ang iba rin ka ba lang? Oo nga. Oo. Kasi ito, silong ka lang, okay na. Pag umulan, kahit saan, hindi ka makasilong. Kaya mas maganda bumiyahe pag mainit. Kasi hindi madulas yung ano, hindi madulas yung kalsada. Di ba di asin sa paningin? Oo. Lalo pag